Congressman Paulo Duterte na si presidential aspirant Bongbong Marcos Jr. ang kanyang sinusuportahan para sa 2022 presidential elections. Itong sagot ni Congressman Pulong Duterte nang tanungin ng PTV News kung sino ang pangulo niya para sa Hatol ng Bayan 2022 sa isang text message. Kahapon dumalo ang nakababatang Duterte sa BBM Sara Unit Team Caravan sa Batangas. Nagpabot naman ng good luck message si Congressman Pulong Duterte sa kanyang kapatid na si Mayor Sara Duterte Carpio na tumatakbo naman bilang Vice President. Naniniwala siya sa kanyang kapatid na malaki ang may tutulong nito sa bansa. Iginit pa ni Congressman Duterte na magiging full support siya kay Mayor Inday Sara. Pwede ba palitan ninyo yung mga senador?